Hello mga kadangski, try naman natin ngayon magluto ng kimchi fried rice omelette. Ang mga kailangan natin, simple lang. Kanin, kimchi, onion leaves, at itlog. Magpainit na tayo ng kawali bago natin ilagay ang mantika. So, kung mainit ng kawali, pwede na natin ilagay ang mantika. Iikot-ikot natin ang kawali para may spread ang mantika. Habang pinapainit ang mantika, i-prepare na natin ang itlog. Mainit na ang mantika, pwede na nating ilagay ang itlog. Paikutin ulit natin ang kawali para lumaki ang itlog. Hanguin na natin ang itlog. I-set aside natin ito. Ngayon, lagay natin ang sesame oil para sa ating kimchi fried rice. Ilagay natin ang onion leaves. Ginamit ko ang kulitin para madali lang itong hati-hatiin. Maglagay na tayo ng konting kimchi. Haluin. Pwede na natin ilagay ang kanin. Haluin. Maglagay tayo ng kalahating kutsarang toyo. At konting paminta.
Haluin. Mabango. Luto na ang ating kimchi fried rice. Pwede na natin hanguin. Lagay natin sa ibabaw ng itlog. Kumuha ng plato at i-upside down ito. Lagyan ng garnish na sesame seeds. At ayan, ang ating kimchi fried rice omelette. Kain na!